what's up? Magandang gabi. Kumusta kayong lahat at welcome back na again sa ating panibagong fishing adventure. At this is Lover Cats and muli tayo nagbabalik. At ito pala yung kauna-unahang vlog natin ngayong taon. Kasama natin ulit si Lover Cat Bart. At night spear fishing na naman pala tayo. At the same spot pa rin, nandito pa rin tayo sa may Marimpay. Happy New Year pala sa inyong lahat mga kalaban. Bati ka naman! Hindi pa naman bumati, January pa eh. Alright mga kalabarkada na, kita-kits tayo mamaya pag nakalusong na tayo. At sana ay marami tayong mahuli. Alright, let's go! So yun mga kalabarkada na, ahon na kami ni Kalabar Cat Bart. Doon na namin napapakita sa inyo lahat yung mga huli pag naka-ahon na tayo sa pampang. Sobrang lamig. Let's go! Alright, naka-ahon na tayo. Ito na yung mga huli ni Bart. Grabe, sobrang dami. Halos mapuno na yung lagayan, no? Ito naman yung sa atin. Ayan yung huli ko. Yan lang. Alright. So yun lang mga kalabarkada na. Wala ko yan, ang sakit na mata. Ayan. So yun lang mga kabarkada. Ubus na naman ang tilapia dito sa Marimpay. So sana nagustuhan nyo yung night spear fishing namin ni Kalabar Cat Bart. At puro tilapia lang yung halos sa karamihan na nahuli namin, pero pang ulam na namin to. Lagi kaming nag-iilaw sa pang ulam lang.
So, dito na siguro matatapos. And shout out po sa lahat ng viewers and subscribers natin. Happy New Year po ulit sa inyo. Ingat po tayong lahat and God bless. Grabe talaga oh. Sana all, maraming huli. Hihihihi.